So yun mga boss, magandang hapon po ulit. Another day, another ride. Nagdadahan-dahan lang tayo para medyo malinaw yung boses. Pag medyo kasi mabilis na yung takbo natin, may delay na yung mic na ginagamit. So mag-chill ride lang muna tayo. Sabi ng iba, takbong pogi. Mahirap na. Dito sa part na to mga boss, wala dito wala camera ng in-cap dito. Doon lang banda sa unahan. Pero ingat pa rin, kahit walang camera kasi baka matalisod tayo. Lagi natin tandaan kasi yung aksidente, isang kisap mata lang. Mas mabuti na yung nag-iingat. Ganun pa rin mga boss, dito pa rin tayo. Ito yung ruta natin araw-araw. Hapon, matraffic na naman dito. Medyo mahaba yung natin video pag traffic. Yun o. Shoot na ba? Sumasablay na yung cambio ah. Umilaw na yung neutral light. Primera pa pala. Buti na lang gamay na natin to Alam na natin bawat pasok ng cambio kung neutral o primera mo. Pagpasensya nyo na mga boss yung camera natin kasi mahirap lang tayo, wala tayong pambili ng mahaling camera. So kahit pa paano nakakapagbigay ng sa inyo, may wala kayong mapanood, pagtsagaan nyo na to. Tukod na naman mga boss. Kaya mga atras, marami motor sa likod. Mahirap pag maipit ka na, hindi ka na makalabas, wala ka na masingitan. Bante na. Kaliwat kanan yung tingin natin, side mirror. Isa kasi may sumusulpot. Bila. Galing sa likod. Grabe ang init ng singaw ng Kahit hapon na mainit pa rin. Alphard. Toyota. V6 engine yan. May V6. Mahal din yan. Bili ako mga gas-gas. Unahan na natin. Inmax version 1. Yun naman wow. Nakalagdag sa traffic yung mga e-bike. Nahihirap pa naman pag nakasunod sa e-bike. Minsan bata yung nagdadala, minsan matanda na wala namang sa pagmamaniho. Kaya nakakatakot din. Diba, di gumagamit ng signal light. Basta na lang liliko. Alam mo yun, yung walang sa pagmamaniho. Katakot pag Yun Pajero. Oo, napo po. Tumatawid na bata. Gabi na naman. Ay.
Gabi na naman ang uwi ni Mrs. Eh, tayo. Wala na naman, di naman makapasok yan. Ayan, magantay tayo dito. O, i-chat ko muna. Mga boss, maraming salamat sa panonood.